Hello mga boss, mga paps, mga chesero, welcome back to our YouTube channel. At ngayon po nandito pa rin po ako sa Ortigas. Nasa harapan po ako ng Ropali Classic upang alamin po natin ang kung ano ang mga motorcycle brand na idinidistribute po nila. But anyways, bago po natin pag-uusapan yung pinakahuling motor na dinidistribute ng Ropali Classic, kailangan ko lang po i-shoutout ang mga followers po ng YouTube channel natin. Syempre, umpisahan ko po kay Erin Care, pa-shoutout po. Ang gaganda po ng mga vlogs ninyo. Thank you. And syempre kay Suki Jun Diaz. Hello po, boss Jun Diaz. Maraming salamat po. Nababasa ko po lahat po ng mga messages ninyo at nakakataba po yun ng pisngi at ng puso. Thank you po. Syempre kay Divina Reyes. Alam nyo po, Miss Divina Reyes, na-shoutout ko rin po kayo yung ginawa po namin yung bell helmet sa Blizzard Motorcycle kasi nakakatawa po yung mga messages po ninyo. Kasi natutuwa po kayo sa amin. Kaya natutuwa din po ako. Sabi po ni Divina Reyes, good morning mga idol. Pa-shoutout naman sa aking anak na si Sedi Angela Reyes at Eko ng Kalawan, Laguna. Hello po. Siyempre, shoutout kay Ed Cabayis. Good morning, Archews and Walo. Pa-shoutout naman po. Hello po sir sa Saudi Arabia. Thank you so much. Pa-shoutout din po kay Jan Solante, kay Boss Resane TV or Reshane TV. Thank you for canvassing more power. Pa-shoutout po from Taguig City. And kay Boss Oscar Domingo, hi po sa inyong dalawa. Pa-shoutout po from Iraq. Hello po. And sir, nabigay ko na po yung mga ibang mga 400cc na mga vlogs. Sana po nag-enjoy po kayo doon. And syempre kay Joseph Bendiville, pa-shoutout po, watching from Qatar. Hello sir. Syempre kay Goyo Sevilla, pa-shoutout naman po kay Greg Sevilla of San Francisco, California. Hello po. Mabuhay po at ingat po kayo dyan. Syempre, Guro ko syempre, no? Pa-shoutout po kay Eyes on Wheels. Very informative video content. Keep it up. Ride safe always. Shoutout naman po sa next video. Alaminos, Laguna. Hello po! Shoutout po sa inyo. Syempre, kay Jimmy Babuyo. Pa-shoutout po sa JSB7 Motorcycle and Accessories sa Barangay Santo Niño, Davao City. Hello po, mabuhay po. Ingat po kayo palagi at more kita to pa. Sana po marami po pang bumili sa store po ninyo. And syempre, last but not the least, kay Alfred Janicio. Boss, lagi po akong nanonood sa inyo. Pa-shoutout po. Ayun, maraming salamat po. Akala po niya kasi hindi ko po siya napapansin. Actually po, mga chusero, ang mga shoutout po natin, ito po nasa clipboard ko, hindi pa po lahat ito nababanggit. Dahil yung iba nga po hindi pa printed dahil sobrang dami po talaga na nagpapa-shoutout. And syempre yung mga ibang mga nanonood, para napipikon na sa amin kasi ang haba-haba ng intro. Actually po, kung naiinis po yung iba sa intro namin, we love doing this shout out kasi ito yung mga tao talaga or mga followers talaga ng channel namin na talagang sumusubaybay sa amin sa mga vlog na ginagawa namin. Kaya hindi kami mapapagod mag-shoutout sa inyo. Yun nga lang po mga boss, mga paps, baka akala po ninyo hindi po namin kayo na sa shoutout kasi po every video po na ginagawa po namin, meron po kaming 10 ginagawang shoutout. Ayun po. So, tama na po ang chat-chat. Puntahan na po natin si Sir Mike ulit upang alamin ho natin ang isa pang brand na dala ng Ropali Classic. Okay? In 5, 4, 3, 2, 1.
Okay Sir Mike, pag-usapan naman natin ang isa sa mga dinidistribute ng Ropali Classic, ang Ural. Okay, ano po ba sir ang meron sa Ural? Ayun, Ural sir. Actually, this brand is from Russia. Diba, kung titignan niyo po, baka iba, kala German. Diba, medyo magkaparehas po sila ng design language ni BMW noong unang panahon. Because in history sir, ito kasi yung gamit, si Ural po yung nagpo-produce ng mga motorcycles with sidecar ni Soviet Union para kalabanin si Hitler. Si Germany actually nung World War I. Diba? Kaya yung design niya sir, siya na lang yung hanggang ngayon nagagawa na may built-in na sidecar. Actually meron yung iba, yung gusto naman nila yung motorcycle nila lagyan ng sidecar. Oo. Ayun, pinapa-customize sila. Pero si Ural sir mismo, siya yung meron na agad na sidecar. Diba? Built-in siya. Engineered talaga siya sir na may sidecar. Oo nga. Yung engine niya sir actually is came from sa BMW yung mga noong panahon. Diba? Yung design ng engine niya sir, boxer. Diba? Kaya ang ginawa nila sir ni Soviet Union, di-reverse engineer nila yung mga motorcycles ni Hitler, yung noong panahon ni Nazi, para matalo sina Hitler. Yeah, ayun yung story po niya. So ibig sabihin pala may istorya pala Yes, to, sir. no? Yung Ural. Okay, so ibig sabihin lahat ng mga unit or motor mismo ng Ural puro ganito lang. Yes, sir. So hindi siya single. Aba, Kung gusto nyo may kasama, oo nga. pwede mo lagyan ng... Actually sir, sikat siya sa ibang bansa kasi ginagawa nila pang cross country. Okay. Ng coast to coast kasi dito pwede mo siya lagyan ng compartment. Ito lang mga gamit mo pag binuksan mo yan sir. Actually ito yung pinakamalaking compartment sa lahat ng motorcycle. Oo nga. Pwede mo rin lagyan ng kung gusto mo isama yung aso nyo. Oo nga. Pero nga sir sa Facebook, beer yung kasama niya. Talaga? Pero sir, matanong ko lang, may mga ganito siya. Ibig sabihin, lalagyan siya ng trapal? Yes sir, meron pong kasamang trapal yan sir. Ginagamit po kasi siya ito. Parang may trapal po siya. Yan. Parang honor Yan po. Parang Actually, this model sir, more on road siya. Meron kami sir na model, yung two-wheel drive. Nasa warehouse lang namin sir. Two-wheel drive siya, more on pang off-road siya. Diba? Actually sir, merong kaming client sa Bicol nito na inakyat niya yun sa paanan ng ano ba yun, yung Mayon. Diba? Kung ano yung hindi naaabot ng mga ATV, naaabot po ni... Wow, talaga? Ang galing na. Kasi yun sa two-wheel drive niya. Then ayun yung characteristic niya, more on heritage talaga yung kung gusto mo talaga yung classic. So sir, matanong ko lang, magkakano naman po itong Ural na to? Nagre-range na sir ng 800 to 1.1 million po. Depende po dun sa model na... 800 to 1.1 million. Okay. So itong Ural na to, private use. For Yes, sir, private use. Kasi hindi pwedeng maging public transport to eh. Pagkamahalan. Pero ang lupit naman, no? Yung gulong pa lang. So, sir, si Ropali lang po ang nag-distribute ito. Si Ropali. Okay, thank you po, sir. Sir, alamin naman po natin kung ano po yung specs ng Ural. Ayun sir, yung engine nga, as I say kanina po, yung engine po niya, ni-reverse engineer niya yung engine ni BMW. Actually, same sila sir na engineering. Boxer twin. Diba? Yung engine po niya, 750cc. This model sir, carbureted pa siya, pero yung mga updated models namin, mga fuel injected na siya. Then, ayun. Talaga? Yes, ay. Ang malakas sa kanya sir, actually yung torque, kaya pakyatan talaga siya ng bundok. Oo. 40 torque po ang produce ng engine po. Then sir, may built-in sidecar na talaga siya. Actually may option ka naman dyan sir na i-detach yan. Pero yung brand kasi sir, ayan, binibenta. Talagang buo. Pwede mo naman tanggalin kung gusto mong tanggalin. Madali lang? Yes, Madali lang opo. matanggal. Tatlong points lang siya sir. Ito po, ayun. Tanggal mo na siya. Gamit lang, may tool lang na gagamitin. Oo. Pwede mo na siya i-drive ng single.
Hanip. Pero sir, more on ano talaga siya. Classic talaga siya. Wala siyang masyadong technology. Kung gusto mo talaga ng motorcycle na walang technology, babalik ka talaga ng 1950s, 40s. Ito talaga siya. Yung brand na hanap. Oh. Then, ang karamihan ng clients namin sir na bumili nito, ang ano nila, medyo mga nasa 70 years old na sila, sa 80, mga medyo may kaya. Senior Habang inaano nila, this motorcycle kasi sir, hindi mo na kailangan i-balance. Oh, Kahit na isang kamay ka lang, kasi ano na siya, may sidecar na siya, hindi mo na kailangan i-balance. Kahit hindi ka marunong magmotor, sa marunong magsasakyan, in just 30 minutes, kaya mo na ito i-drive, kahit big bike siya. Okay, kaya pala parang ang pangalan ng inyong company is Ropali Classic. Kasi puro Classic. Classic. Wow. Okay, thank you Sir Mike. Sir Mike, bukod sa Lambretta, Ural at Norton, ano pa po ba sir ang mga hawak po ng Ropali? Ano pa po yung mga brand? Ayun sir, dito po kasi sa Philippines, meron po tayo 128 branches po dito sa buong Pilipinas ng Ropali na nagdi-distribute and nagdi-dealer po ng, kung gusto nyo sir ng mga any Japanese branches as Honda, Kawasaki, Yamaha, and yung, kayo po, Kimco, ayan, we provide po yung mga units na mga ganun po. Pupunta lang kayo sa branch, then mag-apply any kind ng motorcycle po na, ayun, napasok doon sa branch na yun, nare-release po na within 2 hours. Within 2 hours. Nakakatuwa naman. Thank you Sir Mike. So mga Chewsero, nakita nyo na kung ano ang mga unit or ang mga motorcycle brand na hawak ng Ropali Classic. Ang gaganda, diba? Sobra ang gaganda at ang sobrang gusto ko siya. At imagine, napakabait po nila talaga dahil in 2 hours, makukuha mo na agad yung iyong motor na gustong kunin. Basta kompleto lang ho ang requirements ninyo. Just look for Sir Mike. Dito lang po yan sa may Ropali Classic, dito po sa may Ortigas. Tapat lang po siya ng Astoria Plaza. Okay? Thank you so much po sa inyong lahat. God bless. Shoutout Sir Mike. Thank you. Maraming salamat po Sir Mike sa pag-welcome po sa amin sa Ropali Classic at in-entertain nyo po kami sa mga tanong po namin at upang malaman po namin kung ano po ang mga brands ng hawak ng Ropali. Thank you so much Sir Mike sa lahat po ng mga Chewsero natin na gustong kumuha ng brand ng Lambretta, ng Norton and Ural. Punta lang po kayo dito sa Ropali Classic. Hanapin nyo lang po si Sir Mike. Maraming salamat! At sa mga bago pong nag-subscribe, huwag nyo pong kakalimutan i-click po ang notification bell upang ma-notify po kayo sa lahat po ng mga video na ina-upload po namin dito sa channel namin. Maraming salamat mga Chewsero at mabuhay po kayong lahat. Ingat po at I hope more blessings to come. God bless all. Thank you. Bye-bye.